Geng Geng, ngayon si Geng Geng, oh. Yun. Tayo dito guys. Okay. So guys, hanggang dito na lang tayo. So ayan guys, good morning. Nandito na nga po pala tayo. BBS lang tayo guys. So malayo ang biyahe natin. Morning po, BBS lang tayo. Ayan, malapit na tayo. Morning po. So ayan guys, nakapag-transpo na tayo. Pasok na tayo niyan. Okay, hanggang dito na lang ang video natin guys. G. So ayun guys, update ko kayo mamaya. Maglalakad pa tayo. Happy G. So ayan guys, maglalakad na tayo. Papuntang work. Ayun po yung work, oh. Uy, ayun siya. Layo pa. Ayun. Good morning guys. So ayan guys, medyo malayo pa yung lalakaran natin. So, dito tayo dadaan. Diyan muna tayo kay St. Joseph sa sa chapel. Guys, nandito na tayo ngayon sa chapel. Ayan, St. Joseph. Ito muna tayo dito. Daan muna tayo dito kahit magano lang tayo guys. Visit ba? Tinatawag dito. Ayan o. Ayan yung Marriott pala. And then katabi sa amin, ayun sa likod ng chapel, oh. Ayan dito. Daan muna tayo dito guys.
Mabibisit lang tayo. St. Joseph. Yun guys. So, ayan. Pwede naman siguro dito. Kahit mag-visit. Wala lang ako dito. Yung St. Joseph. Yun guys. So ayun guys. Maraming salamat po. Thank you. Salamat lang tayo guys, kahit mag-visit lang tayo dito guys. Ayan guys. So ayan guys, nandito na nga tayo. Dito na pala tayo guys. Wala masyadong katao-tao. Ayan. Sarap magtrabaho pag ganyan, tahimik. So ngayon guys, hindi naman tayo masyadong busy. Yes. Tapos na kahapon yung mga event natin kahapon. Sobrang busy natin the last week. And itong week na to, napaka busy tayo. And so guys, sa muli update ko kayo mamaya. Geng. Ngayon si Geng, oh. Yun. So ayan guys, nandito na tayo sa cafeteria. Ayun, oh. Kasama natin si Bossa, si Jean, busy sa cellphone. Ayun, oh. Grooming check. Ayan. Pahabol pang isa, oh. Ayan pa yung isa, ayan, nahabol. G! Sama natin guys, video. Papa cute sa cellphone. Tingnan mo guys, busy siya. Ayun, napalingon siya. Nagbibideo rin siya, TikTok yan. Tingnan mo guys, TikTok pa more yan. Hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Tingnan mo, hindi niya alam kung saan niya ipopost. Tingnan mo guys. Tingnan mo. Ayun guys, nandito tayo sa sa cafeteria. Magko-coffee muna tayo dito. Break. Kaya lang, ito wala dito. Tingnan mo, hindi na lang gagawin niya. Ayan, TikTok ko more. Yan, sige po yan. Ako nagkakape yan, TikTok ko more. Yan, halo-halo niya guys yung kape niya. Tingnan mo. Yan, TikTok ko more. Yan, hindi niya alam saan siya pwesto. Hindi niya pa yung tingnan mo. Ano pa yung cellphone niya. Hindi niya alam yung gagawin niya. Tingnan mo. Ayan. Guys, it's time check, it's 5 o'clock. Uwi na tayo guys. Aga tayong uwi ngayon guys. Let's go. Uwi na tayo. Boss, Sambales o ay? Nawari talaga plano daw. Wala ko makaban lo. Wala ko makaban. Yung rides to, paya makaban ka. Kaya makanya mo yung mikay-kay eh. Family outing yung ato. Family outing yapin, rides. Ayun na tayo. Yun na. So guys, punta pa tayo sa Angeles. Ay dadaanan tayo doon. Geng. Ngayon si Geng, oh. Yun.